munisipyo at public plaza ng Calasiao, Pangasinan sa pagpapailaw ng kanilang Christmas display. Tema nila ngayong taon, ilaw ng pagkakaisa, ilaw ng pag-asa. Inilunsad ang pagpapailaw matapos ang mahabang paghahanda ng pamahalang lokal ng Calasiao para maghatid ng saya sa mga residente ngayong Pasko. Kaya naman, ang public plaza nagmistulang tourist attraction dahil na rin sa mga iba't ibang Christmas decor, isama pa rito ang giant Christmas tree. Sa pagbubukas ng display, ipinakitang iba't ibang palamuti at disenyo na sumasagisag sa pagkakaisa at pag-asa ng mga Calasiaoenyo. Layon din itong magbigay liwanag sa bayan matapos ang mga hamon na hinarap ng komunidad ngayong taon. Sa lahat ng problema na hinarap po natin sa taong 2025 at sa lahat po ng mga blessings na nakuha po natin ngayong taon, hindi po pwede na wala pong Christmas lights dito sa ating bayan. Dahil ang ilaw na ito na ipabubuksan po natin ngayon ay sumisimbolo sa pagkarating po ng ating kapanganakan ng ating Savior Jesus Christ. Siyempre, hindi kumpleto ang Christmas feels kapag walang Christmas songs. Kaya naman, hinaranan ng mga choir member ng bayan ang mga residenteng dumalo sa pagpapailaw. Highlight din ng gabing iyon ang fireworks display na nagbigay kulay sa kalangitan. Mas napasaya pa ang programa dahil sa mga mascot na ikinatuwa ng mga chikiting. Kaliwat kanan din ng mga nagsiselfie, groovy at picture-taking sa ganda ng mga dekorasyon. Personal ding sinaksiyan ni Vice Governor Mark Ronald Lambino ang aktibidad bilang suporta sa bayan ng Calasiao. Ang hangad ko lang po na gawin po dito sa ating bayan, hindi lang po tuwing Kapaskuhan ay magbigay liwanag po sa mga minamahal kong Calasiaoenyos. Being present always and being light to others for me is the true meaning of Christmas. Mananatiling bukas sa publiko ang Christmas display hanggang sa buwan ng Enero sa susunod na taon. Valerie Desmaya, RNG News.